Panginoon, umawit ng kagalakan at tugtugin ng gitara at ang kahayayang lira. Hipanin niyo ang trumpeta. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mga kapatid, ipinagdiriwang natin ngayon ang dakilang kapistahan ni San Pedro at San Pablo, mga haligi ng ating simbahan. Ipagdasal natin ang pagkakaisa sa ating simbahan, ang ating pagsunod, lalo na sa ating Santo Papa. Ipagdasal natin ang kalusugan, ang kalakasan at karunungan ni Papa Francisco upang katulad ng mga apostol, mailapit niya tayo sa kalooban ng Diyos. Aminin natin ngayon ang ating mga kasalanan at humingi tayo ng tawad sa Diyos. Panginoong Hesus, Ikaw ang mabuting pastol na naghahatid sa amin sa katotohanan. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo Jesus, Ikaw ang tinapay ng buhay na walang hanggan. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoong Jesus, Ikaw ang mahabaging hukom na sasalubong sa amin sa dulo ng kasaysayan. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo na makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Papuri sa Diyos sa kaitasan. Hati sa Diyos sa kaitaasan, kaloob sa lupa ay kapayapaan. Pinupuri ka at ipinagdarangal, sinasamba ka dahil sa dakila mong kalwalatian. Panginoong aming Diyos, sari ng langit, Amang makapangyarihan, Panginoong Jesucristo, puktong na anak ng Diyos, kordero ng Ama. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Tanggapin mo ang aming kahilingan, Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama. Makawak ka sa amin, Ikaw lamang ang banal, Panginoong Jesucristo, kasama ng Espiritu, salwalhati ng Ama. Amen, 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 amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipinagkaloob mo ang kagalang-galang at banal na kagalakan ng araw na ito ng dakilang kapistahan nina San Pedro at San Pablo. Pagbigyan mong masunod ng iyong sambayanan sa lahat ng larangan ang ipinamana ng mga pinagbuhatan ng simula ng reliyon sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiyo po muna ang lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, sinimulang usigin ni Haring Herodes ang ilang kaanib ng simbahan. Pinapugutan niya si Santiago, kapatid ni Juan. Nang makita niyang Ito'y ikinalugod ng mga Hudyo. Si Pedro naman ang kanyang ipinadakip. Nangyari ito noong pista ng tinapay na walang libadora. Pagkadakip kay Pedro, ito'y ikinulong at pinabantayan sa apat na pangkat ng tig-aapat na kawal. Ang balak ni Herodes ay iharap siya sa bayan pagkatapos ng pista, kaya't nanatiling nakabilanggo si Pedro. Samantala, siya'y taimtim na ipinananalangin ng simbahan. Gabi noon, si Pedro'y natutulog sa pagitan ng dalawang kawal. Gapos siya ng dalawang tanikala at may mga tanod pa sa harap ng pinto ng bilangguan. Siya'y nakatakdang iharap ni Herodes sa bayan kinabukasan. Walang ano-ano'y lumitaw ang isang anghel ng Panginoon at nagliwanag na mabuti sa silid piitan. Tinapik niya sa tagiliran si Pedro at ginising. "Bumangon ka, dali," wika ng anghel. Pagdakay, nakalag ang mga tanikala sa kaniyang mga kamay. "Magbigkis ka't magsuot ng panyapak," sabi ng anghel. Gayon nga ang kaniyang ginawa. Sinabi pa sa kaniya ng anghel, "Magbalabal ka't sumunod sa akin." Lumabas naman si Pedro at sumunod sa kaniya. Ngunit, hindi niya alam kung tunay ang nangyayari. Ang akala niya'y nananaginip lamang siya. Nakalampas sila sa una at pangalawang bantay. Nakarating sila sa pintuang bakal na labasan patungol sa lungsod. Ito'y kusang nabuksan. At lumabas sila. Pagkaraan nila sa isang kalye, biglang nawala ang anghel. Naliwanagan ni Pedro ang nangyari, kaya't sinabi niya, "Ngayon ko natiyak na totoo palang lahat." Sinugo ng Panginoon ang kaniyang anghel at iniligtas ako sa kamay ni Herodes at sa inaasahan ng mga Hudyo na mangyayari sa akin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang Diyos ang siyang nagligtas sa aking takot at sindak. Ang Diyos ang siyang nagligtas sa aking takot at sindak. Panginooy, aking laging pupurihin. Sa pasasalamat, di ako titigil. Aking pupurihin kaniyang mga gawa. Kayong naaapi, makinig, matuwa. Ang Diyos ang siyang nagligtas sa aking takot at sindak. Ang pagkadakila niya ay ihayag at ang ngalan niya ay purihin ng lahat. Ang aking dalangin dininig ng Diyos, nawala sa akin ang lahat kong takot. Ang Diyos ang siyang nagligtas sa aking takot at sindak. Nagalak ang aping umasa sa kanya, pagkat di nabigo ang pag-asa nila. Tumawag sa Diyos ang walang pag-asa, sila'y iniligtas sa hirap at dusa. Ang Diyos ang siyang nagligtas sa aking takot at sindak. Anghel, yaong bantay sa may takot sa Diyos. Sa mga panganib, sila'y kinukupkup. Ang galing ng poon, hanaping masikap. Yaong nagtiwala sa Kanya at nagligtas ay maituturing na taong mapalad. Ang Diyos ang siyang nagligtas sa aking takot at sindak. Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo. Pinakamamahal, ako'y inialay na. Dumating na ang oras ng pagpanaw ko sa buhay na ito. Puspusan akong lumaban sa paligsahan. Natapos ko na ang dapat kong takbuhin. Nanatili akong tapat sa pananampalataya. Kakamtan ko na ang korona ng pagtatagumpay. At sa araw na yaon, ang Panginoon ang siyang makatarungang hukom ang magpuputong sa akin ng korona. Hindi lamang sa akin, kundi sa lahat ng nananabik sa muli niyang pagparito. Ngunit, pinatnubayan ako ng Panginoon at binigyan ng lakas upang maipahayag sa mga hintil ang salita. Naligtas ako sa tiyak na kapahamakan. Ang Panginoon ang magliligtas sa akin sa lahat ng kasamaan at siya rin ang maghahatid sa akin sa kanyang kaharian sa langit. Purihin nawa siya magpakailanman. Amen. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitay na po ang lahat. Hallelujah, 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 hallelujah. Ikaw, Pedro, ang saligan ng aking simbahang banal. Nadaig ang kamatayan. Alleluia, alleluia, alleluia. Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, dumating si Jesus sa lupain ng Cesariya ng Filipos. Tinanong niya ang kanyang mga alagad, sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao? At sumagot sila, ang sabi po ng ilan, ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsasabi pang si Jeremias kayo o isa sa mga propeta. Kayo naman, ano naman ang sabi ninyo? Sino ako? Tanong niya sa kanila. Sumagot si Simon Pedro, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Sinabi sa kanya ni Jesus, mapalad ka, Simon, na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao, kundi ng aking amang nasa langit. At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito, ay itatayo ko ang aking simbahan at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Ibibigay ko sa iyo mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahintulot sa langit. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Magsiupo muna ng lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Jesus Nazareno. Binabati din natin ang mga kasama natin online, lalo na po mga may sakit at ang mga nag-aalaga sa may sakit at mga kababayan, mga kadeboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa at daigdig na nais sumama sa pagdiriwang ng banal na misa dito sa ating simbahan sa Quiapo. Pinagdiriwang natin ngayon ang dakilang kapistahan ng dalawang apostol na itinuturing nating haligi ng ating simbahan, San Pedro at San Pablo. Si San Pedro ang unang Santo Papa, ang unang pinuno, ang kaibigan ni Jesus Nazareno, kung kanino pinagkatiwala niya ang simbahan, ang pamayanan. At si San Pablo, ang nagpahayag, nagpangalat ng mabuting balita upang lumago ang ating pananampalataya. Sa kanila natin masasabi, ipinagkatiwala ni Jesus Nazareno ang simbahan. At sa kanila natin nakikita ang tagumpay ng biyaya ng Diyos. Kay Simon at Pedro, panay kahinaan na ang simbahan. Huwag na ho kayong lumayo pa. Humarap na lang ho kayo sa salamin. Makikita nyo ang simbahan puno ng makasalanan. Huwag lang ho kayong tumingin sa amin. Pare-pareho lang po tayong may kahinaan. Pero nandyan ang biyaya ng Diyos. At yon ang naging susi kay Simon at kay Simon Pedro at kay San Pablo. Bagamat sila'y mahina, sila'y naging bukas sa biyaya at awa ng Diyos. Iyon ang ating ipagbaba sa katuruan at sa pamumuhay. Hindi lang tayo sa dasal nagkakaisa. Kaya nga ngayon habang nagmimisa, ilan sa atin talaga ang bukas sa biyaya ng Diyos? Nakikinig o nagse-cellphone? Natutulog o nagninilay? Nagbubukas o sarado ang puso sa biyaya ng Diyos? Magtatagumpay lang ang biyaya ng Diyos. Katulad kina Simon at Pablo, kung tunay na bukas ang ating puso, kung tunay na nakatuon tayo kay Jesus Nazareno, kung tayo, maraming salamat po. Alon sa dagat, tulad ng ating buhay, kung minsan ay tahimik, kung minsan ay magalaw, ganyan ang ating buhay. Kung mayroong kalungkutan, paglipas ng hilahin, mayroong kaligayahan, itong alon sa dagat, itulak man ng hangin, hindi makalampas, sapagkat mabuhangin, kahit may suliranin, away dumarating din, upang ito'y hangin at ito'y ating lutasin. Mga paalala sa mga nagsisimba, pinapaalalahanan ng lahat na huwag maging kampante sa banta ng COVID-19. Bagkus, dapat nating ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards, pagsusuot ng tamang face mask. Pagkatapos ng mesa, huwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza Sanawan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor ng Itim na Nazareno. Magsitay na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa banal na pakikinabang, ay makapamuhay nawa bilang iyong sambayanang nananatili sa itinuro ng mga apostol sa paghahati-hati ng tinapay, nagkakaisa ng damdamin, isipan, at pinatatag ng iyong pagmamahal sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa Quiapo. Maraming salamat po sa inyong tulong sa simbahan, sa inyong mga pamisa, love offerings, online donations, sa mga nagdadala po dito ng bigas, delata, at iba pang pang-ayuda sa ating mga kapatid na nangangailangan at nasalanta. Ang debosyon natin sa Poong Nazareno ay nagtuturo sa ating magmalasakit at tumulong sa ating kapwa. Salamat din po sa mga naglilingkod sa atin sa misa. Dahil ngayon ay dakilang kapistahan ni San Pedro at San Pablo, dito sa ating simbahan sa Quiapo ay tayo'y magkakaroon ng pagpapanibago ng pangako ng katapatan sa Santo Papa. Ang simbahan po ng Quiapo ay isang basilika minor. Kaya nakita niyo po ang mga sagisag ng Santo Papa ay nakaluklok dito sa ating simbahan. Ibig sabihin po nun, tayo po ay simbahan ng Santo Papa sa labas ng Roma. Kaya't sa mga kapistahang katulad nito, lalo nating ipinahihiwatig ang ating pakikiisa sa ating Santo Papa sa buong simbahan. Kaya ngayon, ay ating sasariwain ang pangako ng katapatan sa Santo Papa, ang kahalili ni San Pedro. Diyos Amang makapangyarihan, Diyos Anak ng Karunungan, Diyos Espiritu Santo ng Pag-ibig, hinihiling namin, marapatin mong pakinggan ang aming pangako at ng katapatan. Kami ang iyong mga anak na matibay na sumasampalataya sa iyong pagkadiyos at walang hanggang pagpapala. Tinubos ng dugo ng iyong anak, binubuhay ng yumayapos na biyaya ng walang hanggang pag-ibig at pinananatili sa mundo sa pamamagitan ng makapangyarihang pamamagitan ni Maria, ang aming Reyna at Ina. Papuri sa iyo, O Diyos. Papuri sa iyo, O Banal na Santatlo. Christus Vincit, Christus Regnat, Christus Imperat. At kay Pedro, ang kauna-unahang nagpahayag ng may malalim na pananalig at pagtitiwala, ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay, at sa lahat ng kanyang kahalili, ipinahayag namin ng may paninindigan at kagalakan. Pinagpala ka, Simon Pedro, ang bato ng buhay na simbahan. Christus Vincit, Christus Regnat, Christus Imperat. Kay Francisco, ating Santo Papa, ang kahalili ni Kristo sa lupa, ang naririto'ng ulo ng simbahan, dalubhas at guro ng lahat ng mananampalataya, tagapagbantay ng tradisyon ng mga apostol. Sa iyo, Papa Francisco, ipinapangako namin ang aming pag-ibig. Christus Vincit, Christus Regnat, Christus Imperat. Sa pinakamataas na tagapamuno ng simbahan, matapang na tagapamuno ng mga bansa, ang nagsasabuhay ng diwa ng ikalawang konsilyong Vatikano at tagapagtaguyod ng dangal ng banal na pagkapari. Sa iyo, Papa Francisco, ipinapangako namin ang aming pagkamasunurin. Christus Vincit, Christus Regnat, Christus Imperat. Sa kanyang kabanalan ang Santo Papa, walang pagod na tagapagtanggol ng kabanalan ng tahanan, ang di mapapantayan ng anumang halaga ng buhay ng tao at ang mga dangal ng tao. Sa iyo, Papa Francisco, ipinapangako namin ang aming pag-asa. Christus Vincit, Christus Regnat, Christus Imperat. Sa namamalas na tagapanguna ng buong Kristyanuhan, di matitinag na tagapagturo, tagapamuno at ama ng lahat ng mananampalataya, matatag sa katotohanan at di pagkakaunawaan, di susuko sa katatagan ng loob sa gitna ng panganib, at pinakamaasahang tagapagdala ng liwanag sa kaluluwa at kaaliwan. Sa iyo, Papa Francisco, ipinapangako namin ang walang kamatayan naming katapatan at pagpupugay sa iyo bilang mga anak ngayon at magpasawalang hanggan. Christus Vincit, Christus Regnat, Christus Imperat. Sa pagsasariwa natin ng pangako ng katapatan sa Santo Papa, sa pagdiriwang natin sa dakilang kapistahan ni San Pedro at San Pablo, maalala nawa natin, tayo ay may hina, ngunit magtatagumpay ang biyaya ng Diyos. At tayo magkakaisa sa katuruan, sa pagsamba, at sa pamumuhay dahil sa lakas ni Jesus Nazareno. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglayang pag-ibig ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesús Nazareno, sinasamba ka namin. pinipintuho ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno. Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayangan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin.